Guys, dami niya karon sa team sa PBS. Pagka ko lang sa team. So, maya itong lunch karon. Ang ganang sani yan. Ang ganang sani. Oh. Pinpin. So, maya itong ikaon karon. Ano siya? Steamed fried rice. Maganda ka start, ala. Bago pa mamoy? Ano pa? Dali kayo nagagawa. Like pila na kabuhan. Wala pa. Wala pa. Apa tadi? At least 8 minutes. More than Oh. that. Pero ang tayo na wag ako i-post na ko pa palitan ka rin balik. Kasi siya crab meat ni siya. Jadi busog. Oh, yes. Ano to? Bula-bula. Nanay ni Pugog, ha? Nanay ni Pugog. Bugkog din. Guys, di ko. Kuya kayo na loto. Ano ba ito ba? Ang bukog kay So, ganyan guys, mo siya ang chicken feet. ang bukog kay marinit mayo. Humok kayo ba? Tig-ana nimo kay. Ano yung chicken feet? Langsang gid ang mo. Ikuan man ni gilakwaan ba daan? Ano yan? Steak, rice. Na bukog dito rin siya, oh. Di ba gyud ba? Ha? 1 minutes na lang. 1 minutes na lang. Sauce na ilan mo sa yang chow. Kan